Hi guys, so ngayon po, yung vlog po natin na to. So, eto lang po itatapusin natin po. Tapos na po tayo sa lalaking mataba. So, alam niya na po. Ay. Yan po, dyan po tayo. Tignan na po tayo. Hindi na po, isa na, dalawa na po aaligid natin. So, tara na. Ayan na. So, eto po ako ako. So, ito yung bahay ng amo ko. Yung nag-utos sa akin. Vlog ka ba? So, si ate nga po pala nagpe-petsim. Hindi ako nagpe-petsim. Bukay Ben. Hi guys, welcome to the vlog. Part 3 na po pala rin. Sorry po yung nasabi ko po na wala na pong part 3. Ganyan. Ganyan po. Nakita po ako. Pero ginawagit ko ito. Tingnan mo dito na ito. Bunuin pa natin ito. Ilipat mo. Tingnan natin po yung natin. Bahal pa. Ay, yan tol. Yan tol. Ay. Hindi po tayo nalala. Ito po yung part 3. Kamari lang po ako. Bye-bye!